Hello! Kumusta po kayo dyan, mga bossing? Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako nga pala si Alex at mag-share nga po pala ako sa inyo ng panibagong video o panibagong repair or project para sa araw nito. Ito nga po pala ay top cover ng Honda Wave 100. So, kung nakapansin nyo naman, lalagay ko lang. And kung mapapansin ninyo, kulang po yung parte na to. Bali may basag po dito sa part na to. And then, kung makapansin niyo po yung portion na to, mas mahaba po ito ng konti kumpara dito. So ito po yung part na kailangan po natin i-repair. So ito po yung i-share ko para sa gabi ito. Okay? So additional nga po pala yung sa likod niya. Ito may basag din siya dito. Gagawin ko na lang po ng dito. Lagay na lock o lagay stand niya. Ito parang ganito. Yan. Nalagyan ko na lang po ng ganun. And then, yun. Wala naman ako ibang nakikitang basag dito. Hindi yung portion na yun. So, i-repair na po natin ang project natin para sa akin ito. Okay, Gig? Only here on Mindanao Beats Club. Party sa Mindanao Beats Club.
お前は何？What?